Welcome sa zip9.com, At ngayong araw, pag-aaralan natin kung paano ba mag-add ng dissimilar fractions, Pag sinabi nating dissimilar fractions, yun yung mga fractions na hindi pareho yung kanilang denominator, So let's start with the first example. Okay? Paano ba i-add yung 1/2 at saka 1/3, no? So, kung naalala ninyo, para ma-add natin yung mga fractions na hindi pareho yung denominator, yung sinasabi nga natin dissimilar fractions, ang ginagawa natin is to get the least common denominator. So, para makuha yung least common denominator ng 2 tsaka 3, kukunin muna natin yung multiples ng both numbers. Halimbawa, ang multiples ng 2 ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, and so on. Ang multiples naman ng 3 ay 3, 6, 9, 12, 15, and so on. So, pag sinabi natin least common multiple, yung pinakamaliit na common, ibig sabihin ng common, yung pareho dun sa dalawang lists. So, meron tayong mga common multiples kaya ng 6 at saka 12. Pag kinontinue pa natin yan, mas marami pa. But we are looking for the LCM. Yung tinatawag natin na least common multiple. So, kita-kita dito na ang least common multiple niya ay ng 2 at saka 3 ay 6. So, kung makuha na natin yung least common multiple, ang gagawin natin is to convert yung fractions na to para maging 6 yung kanyang denominator. So para mag-add ako ng dalawang fractions dito na maging 6 din yung denominators nila, denominator nila. So, 6 divided by 2 times 1 is 3. Okay? So, ibig sabihin nito, ang equivalent ng 1/2 na to ay 3 over 6. So, i-divide mo yung LCM niya dun sa denominator and then times dun sa numerator. Next, this one. So, ang fraction na to, ito yung 3 over 6. Yung gagawin naman natin ngayon is yung 1/3. So, 6 divided by 3 is 2 times 1 is 2. So, kung makikita nyo, similar na sila. Pag similar na sila, di ba, kinokopya lang natin yung nasa baba. And then, ina-add natin yung sa taas. So, this is the final answer. Okay? So, let's have example 2. What is 2/3 plus 1/5? Okay? So, ang gagawin ulit natin ay kunin ulit natin yung least common multiple ng 3 tsaka 5. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, and so on. And then yung 5 naman ay 5, 10, 15, 20, 25, and so on. Okay? So, makikita natin na ano ang LCM nila. Okay? Kita 15. Okay, so 15 yung LCM ng 3 tsaka 5. Gagawa tayo ng dalawang fractions na equivalent fractions ng dalawang ito. Okay? So, magiging 15 plus over 15 here. Ano nga ulit yung ginawa natin dito kanina? Dinivide natin, di ba? 15 divided by 3 is 5 times 2, 10. Okay? And then 15 divided by 5, 3 times 1, 3. Okay? Tama pa tayo? 15 divided by 3, 5 times 2, 10. 15 divided by 5, 3 times 1, 3. So, ang tamang sagot ay 13 over 15. Ito yung tamang sagot natin. Lagyan natin ang
circle. Okay? Okay, last example. Dito, ang example 3 natin, tatlong fractions. 2/3 plus 1/6 plus 1/8. So, maglilista tayo ulit dito. Ano kaya yung pinaka common nila na multiple, ano? So, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Wala tayong space. And then we have 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42. Next, we have 8. O may common sila, 18 ano? O 12 dito. Pero kailangan yung pangatlo, may common din dapat. 8, 16, 24, 32, 40, 48, and so on. So, nakikita nyo na ba yung common? Okay? So, ang common yan ay 24. Okay? So, 24 ang common. By the way, kung kayo palagi nagsusolve, hindi nyo na kailangan yun isolve. Minsan nakikita nyo na kaagad kung anong common nila kahit maraming numbers. Okay? So, magiging gawin natin black. Okay. So, magkakaroon tayo ng tatlong fractions dito na ang denominator nila ay 24. Okay? Para sa unang fractions, 24 divided by 3. That is 8 times 2 is 16. Yeah? This is 2/3. And then 24 divided by 6. That's 4 times 1 is 4. And then 24 divided by 8 is 3 times 1. 3. So, ilan lahat yan? 23 over 24. Okay? So, ito na yung pinakasagot natin. So, the idea is to actually convert the fractions into similar fractions. Kaya natin kinukuha yung LCM. Kasi pag hindi tayo pwede mag-add dito dahil dissimilar sila. So, ang gagawin natin sila similar by getting the least common multiple. At pinaka-last reminder, kung tatlong number dapat, common din yung number dun sa tatlong listahan. Hindi pwedeng sa dalawa yan. Kanina, kung i-rewind nyo itong video, meron tayong common na 12 at 18 dun sa first two list ng multiples ng 3 at 6. Pero hindi yun pwede kasi yung 8 hindi naman kasama yung 12 sa kanyang multiples or hindi naman kasama yung 18. So, at dapat yung tatlong numbers mismo, multiple siya ng tatlong numbers kung tatlo yung given fractions. Okay? So, maraming salamat sa inyong pagpapanood sa video na to, and I hope meron kayong natutunan.